So today's session will run exactly at 9 a.m. to 10:30 a.m. So to save on time, for questions you may have, you may kindly use the chat box at the right of your screen, and we will entertain comments and questions at the end of the session. And for our question and answer, please note that we are open and we also encourage questions from your family members. All right, so again, kung may mga questions po kayo, pwede niyo pong gamitin yung chat box na nasa right side ng yung screen. And pwede rin po kayo mag-unmute so you can ask your questions directly to our speaker. Again, we are open to questions and we encourage questions also from your family members. All right. So with that, let us now proceed with today's session on the cough updates. So our speaker for this session is the Right Med Medical Director, and he is also an adult pulmonary consultant of the Philippine Heart Center. Our speaker for today's session on the COP updates. Ladies and gentlemen, let's welcome Dr. Percival A. Ponsal. Good morning, Doctor. Yes, good morning. First, kamusta kayong lahat? Uh, I hope you're all doing well. We are faced with more challenges in the last several weeks, and I think the topic for today is really very relevant as far as part of the treatment is concerned. Medyo ipahin ko lang ang format, no? Because of some need. I will make this webinar interactive. And I was just handed a number of names. During the course of our discussion, I'll be calling some of the members of the audience now to ask questions and to see your views as far as the topic for discussion is concerned. So please don't be surprised by ang tatawagin ko because I can call you at any time during our webinar. Now, this is my first slide. It shows the respiratory system. So, ang una kong gustong tawagin para malaman kung ano ang kanilang kaalaman sa respiratory system ay walang iba kundi si Casey. Casey, we just want to know, no? Ano bang iyong mga thoughts as far as the respiratory system is concerned? Hi, Doc. Kung aga. Good morning po, Doc. Narinig niyo ako? Go, Casey! Cassie, good morning. Bilan ako. Anyway, Doc, sige po. For respiratory system, ito yung tumutulong sa atin sa paghinga natin. Also, ito rin yung parang it helps our body absorb oxygen. Plus, ito rin yung naglilinis ng mga waste gases tulad ng Doc, carbon dioxide. Yun lang po, Doc. Okay, very good. You gave actually a very comprehensive view on what the respiratory system is all about. And alam natin ang respiratory system ay maraming bahagi and it is located in our chest. And tama ka, ito ay ang dahilan kung bakit nakakapasok ang oxygen sa ating katawan at ang carbon dioxide ay lumalabas. But this can happen only kung nagpa-function ng mahusay ang ating baga o ating respiratory system. Now, there's such a thing as upper and lower portions of the lungs. So, pag hinati natin yan, ang kanyang boundary ay yung ating voice box o yung opening ng larynx. Above that is the upper portion of the lung. Below that is the lower portion of the lung. Ano ang clinical relevance nito? Ito ay magsasabi, halimbawa, na ang infection mo ay nasa taas o nasa baba. So kung ang diagnosis ng doktor ay upper respiratory tract infection, so ibig sabihin, yan ay nagsisimula sa ilong hanggang sa area ng lalamunan. Anything below that is considered lower respiratory tract infection kung magkakaroon pa ng infection sa respiratory system. From the nose, pupunta sa lalamunan, pupunta sa windpipe, ang hangin ay dadaan hanggang sa makarating sa mga pinakamaliliit na bahagi ng ating baga. Ang tinatawag natin na alveolar. And dito magkakaroon ng pagpapalitan ng oxygen at carbon dioxide.
Kung magkakaroon ng problema ang pagdaloy ng hangin dahil sa pagbabara ng anumang bagay, ito ay magbibigay ng karamdaman. Okay. Ang susunod kong tanong, can I call on Mika? Mika, are you there? Yes po. Okay, Mika. Sinasabi na ang ating respiratory system ay nagbibigay ng proteksyon. Ano ang mga proteksyon na alam mo na meron ang ating respiratory system? Ano ang mga protective mechanisms na meron tayo sa ating respiratory system? Actually, clue yan yung nakaharap sa iyo. Ah, Ayun po, Doc. Meron pong parang hair particles, small particles po. May hairs Okay. or mucus tract. Yes, this is actually called the mucociliary apparatus. They are like structures na nado sa daanan ng ating hangin. Okay. So ang ginagawa niya ay siya ay nagwawalis. So yung mga secretions from the periphery or smaller tubes of the lungs, siya ay madadala niya doon sa central airways para maiubo natin. Now this is a graphic presentation on how the mucociliary apparatus works. So itinutulak niya yung mga secretions mula sa maliliit hanggang sa malalaking bahagi ng ating baga hanggang sa ito ay kanyang mailabas. Okay. And kung tingnan natin yung actual na itsura ng mucociliary apparatus, it will be something like this. So nakikita nyo, yung mga buhok, yung mga mucociliary apparatus, wala silang ginagawa hindi ang magwagayway upang matanggal ang mga excessive secretions doon sa loob ng ating baga. Ang mucus ay isang normal na parte ng ating respiratory system. A normal person can produce around 100 ml of mucus per 24 hours. And most of them are actually reabsorbed. And only about 10 ml can reach the glottis o yung opening ng ating vocal cords. And ang karamihan sa kanila ay nailuluno natin. So hindi natin talaga napapansin na tayo ay nagpa-produce ng mucus unless magkaroon ng kondisyon na pwedeng mag-increase ang mucus. Okay. Pwedeng tawagin ko si Kay. Ma'am Kay. Yes, Doc. Present Yes. po. Ano sa tingin mo? Sabi natin, normal ay 100 ml per hours. What are the things that can probably increase the mucus production in our lungs? So Ano kaya? kapag may mga bacteria or infection yung tao Okay. na nag-cause ng mga bara para mag-excrete siya ng mas maraming mucus. Okay, very good. Kapag may Okay. mga dirt or mga allergens, Okay. yun lang po yung tingin ko. Okay. Tama, ha? Actually, tama. That's very good information. Kung normal ang production ng mucus sa 100 ml, yung mga bagay na tinuran mo, these are the things that can increase mucus production. So hindi lamang yon, mga environmental irritants, sabi mo yung allergy, sabi mo yung infection, foreign body, lalo na sa mga bata, and yung paninigarilyo. So yung mga nagsisigarilyo, medyo makinig kayong mabuti. Okay. Ano magiging effect nito? Kapag marami ang mucus production, magiging mas malapot siya, tapos maaapektuhan nito ang effectiveness ng mucociliary apparatus. Eventually, pwede magpara, pwede magkaroon ng mucus plug, and pag nangyari ito, magkakaroon ng airway resistance. So eventually, pwede mahirapang huminga ang pasyente, and itong mga nagpa-plug ng mga mucus na ito ay pwede maging nidus na infection. So lalong lalala ang infection. Okay? So, ito yung itsura, no? You can look at the pictures below. Makikita mo yung itsura ng mga plema na nagbabara doon sa ana ng hangin. And these are some of the samples of diseases that can increase mucus production. When you say acute bronchitis, this means inflammation of airway, asthma, yung mga hinihika. Cystic fibrosis is congenital disease kung saan nagkakaroon ng pagkasira ng hangin.
Pwede mangyari ito sa lower respiratory tract infection at pwede rin mangyari sa mga karamdaman tulad ng tuberculosis. Kapag ikaw ay halimbawang mayroong emphysema o COPD, nasisira yung alveoli at daanan ng hangin at ito ay pwedeng magbigat ng risk ng pagkakaroon ng increased secretions and more problems. Okay. So ito ang function ng ating baga. So tama si Kexin. Ito ang dahilan kung paano tayo nagkakaroon ng oxygen sa loob ng baga, kung paano natin mailalabas ang carbon dioxide. Yung pulang nakikita nyo na linya sa ilalim ng baga ay ang diaphragm. The diaphragm accounts for the majority of function of our ability to inhale and exhale. Okay. Yes, Doc. Okay. Opo. Pwede bang umubo ka? Demonstrate mo sa atin. Ano? Can you turn on your video para makita ka ng audience? And then umubo ka lang ng 3 ulit. Po, 3 ulit, Doc? Umubo ka ng 3 ulit. Okay po. Game na, Doc? Yes. Okay. Sa tingin mo, yung inubo mo, meron ka bang narinig na plema o wala? Parang wala naman po, Doc. Okay. Wala dahil sa takang karamdaman sa ngayon. Pero kung ikaw ay may increased mucus production, kung titignan natin itong litrato, makikita mo yung pagga ng mga droplets na may daladalang bacteria, viruses, na maaaring makakawa sa ibang tao. Well, let it be clear, now when we say cough is actually a protective reflex. Hindi natin ito mapipigil at ito na lang ay biglang lumitaw kung sinabi ng ating katawan na kailangan tayong mag-react sa isang bagay na maaaring nakaka-irritate doon sa loob ng ating baga. The other feature of cough is also very common. I think lahat naman tayo at one point in our lives, nagkaroon tayo ng ubo, maaaring may plema o walang plema. Now, in some cases, especially yung mga nakikita namin sa mga respiratory clinic, ang ubo ay maaaring disabling. And it can cause, if it's severe, it can cause major decrements or yung pagbaba ng quality of life ng mga pasyente. On occasions, it can cause social isolation and even depression in some patients. Ang epekto ng ubo ay mula bata hanggang sa matanda. Anything that can cause irritation of the airways can produce coughing. And ito ay mga kailangan ng mga gamot. Depende sa diagnosis ng doktor. Okay. I remember showing this slide in one of our previous webinars, that just to remind everybody na ang pag-ubo ay may 3 bahagi. Yung ginawa ni Kate kanina, ubo siya, parang a few seconds lang, nakaubo na siya. Pero ito ay may 3 parte. Ang unang ginawa ni Kay ay siya muna ay nag-inhale. Pagkatapos, pagpasok ng hangin, tataas ang level ng hangin sa loob ng baga, sasara yung glottis o yung daanan ng hangin sa lalamunan, tataas ang pressure doon sa loob ng baga, and then doon mo ibubuga hangin at siya nang nakikitang ubo. Okay. So remember, there are 3 parts of the cough: inspiratory, compressive, and expiratory phase. And this happens really very fast, At hindi mo ito halos napapansin kapag ito ay nangyayari. Can I talk on Janice? Janice, are you there? Yes, Doc. Good morning. Okay. Ano ang alam mo mga klase ng pag-ubo? Pag-ubo. Doc, yung may Yes. plema. Tapos, dry cough, yung makate. Okay. So, basically, ang pinakaalam natin, which is my next slide, ay 2 klase ang kinikilala natin na ubo. Kapag ang ubo ay may plema, okay, this is called the wet cough or the productive cough. When the cough is dry, usually this comes from the upper airways, this is called the non-productive cough. And both of these conditions can be caused by many things,
from infections, allergy, to other common diseases. Okay. Well, just to tell everybody, no, na ang pag-ubo ay kinaklasify din according to the duration of cough. Meron tinatawag na acute cough, subacute cough, and chronic cough. When you say acute cough, this means that the duration of the cough is 3 weeks or less. Kapag sinabi natin subacute cough, the duration of the cough is between 3 to 8 weeks. When you say chronic cough, ibig sabihin, the duration of the cough is more than 8 weeks. Now, this is important for the physician because this helps us in the diagnosis. If the cough is acute, we think of certain diseases. If the cough has been there for 3 weeks or more than 8 weeks, ibang mga karamdaman ang inisip natin at ibang workups ang ginagawa sa kanila. Well, I will just cite to you some of the recent guidelines when it comes to approach of cough. Pag acute cough, inisip natin mga karamdaman ay lower respiratory tract infection, upper respiratory tract infection, pneumonias, and other diseases. Ang ubo ay pwede nating ma-quantify. Okay. Now, this is a guide, no? Lalo na sa mga doktor at pwede rin gamitin ng pasyente. And this guide is very helpful kapag tayo ay nagpa-follow sa clinic. Let's say si Kay ay pumunta sa clinic at sinabi niya na, Doktor, nag-uubo ako. Ang magiging tanong ko, dito sa gauge na ito, nasa ang level ka? Let's say, sinabi ni Kay na, Doktor, ako ay nasa number 8. Okay. So, ibig sabihin ng number 8, if you look at the left side of the slide, this means that K is having very severe cough. Okay. So, gagamutin natin siya after 1 week, nainom na lahat ng gamot. Then, pagbalik niya, magiging tanong sa kanya, Kay, kamusta ang iyong ubo? Doktor, ngayon ako ay nasa number 2 na ako. Okay. So, nagkakaroon tayo ng objective parameter para ating ma-quantify ang response ng treatment ng pasyente. Okay. If you look at letter B, dito naman, ang minimeasure nito ay yung kalidad ng buhay or quality of life of the patient during the follow-up. Maaaring kung yung ubo ni K ay dati number 8, sabihin na natin ang kanyang quality of life ay nasa 6. Kapag bumaba ang level niya ng cough, mag-i-improve yung quality of life niya, pwedeng sabihin niya na siya ay number 2 or number 0. Now, this one you can use at home para at least malalaman natin kung ano na ang nangyayari habang tayo ay nagkakaroon ng pag-ubo. Okay. Now, this is the algorithm for the approach to subacute cough. So, dito ang inisip natin ay yung allergic rhinitis, asthma, gastroesophageal reflux disease, bronchitis, bronchiectasis. So, ibig sabihin lang, kaiba ang karamdaman na iniisip ng doktor kung ang pasyente ay may acute cough or subacute cough. And when the patient has chronic cough, okay, ang mga karamdaman na iniisip ng doktor ay similar sa subacute cough. Tapos dito, isama na natin yung pag-inom ng gamot at ang paninigarilyo. Now, doon sa mga pasyente na nag-take ng halimbawa mga ACE inhibitor, ito yung gamot for high blood na ang last syllable ay yung pril. Okay? Ito ay pwedeng mag-cause ng pag-ubo. And this is a common side effect of this drug, and you have to notify your doctor kung kayo ay nagkaroon ng side effect na ito. Now, kahit yung sitagliptin, may mga reports na ito ay nag-cause ng pag-ubo sa mga ibang pasyente. Now, yung mga pasyenteng may allergic rhinitis, pasyenteng may hika, okay, yung pasyenteng may GERD, sila ay makaklasify dito sa grupo na ito, maaaring magkaroon ng chronic cough. Now, dito ay enumerate ko lang. I just enumerated the different diseases that can cause chronic cough. So, we mentioned GERD, mentioned asthma and COPD, post-nasal drip, TB, and medications like ACE inhibitor. Now, listed here are some of the other things that can cause chronic cough. Okay, aspiration.
Usually, these are the elderly patients who are bedridden. And when you say aspiration, ibig sabihin yan yung secretions nila, o kaya yung food particles, ay pumapasok doon sa loob ng kanilang baga instead na sa tiyan. And this can cause chronic cough. Bronchiectasis means damage of your air tubes. So, ang analogy ko rito ay ang tubo natin sa baga ay parang kalsadang patag, no? Ganda. Pero kapag nagkaroon ka ng bronchiectasis, nasisira yung kalsada and na-expose yung mga damage ng tubo doon sa mga hindi na pwedeng ma-expose ang baga. Cancer can cause chronic cough. Tsaka yung idiopathic pulmonary fibrosis can also cause cough. So marami ang magiging cause. Now let's go sa treatment. Well, I'd like to remind everybody, no, ang cough ay hindi karamdaman. Okay? Ang ubo ay simptomas ng karamdaman. Okay? So when we approach cough, okay, aside from giving medicines for cough, we have to think of diseases na nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng ubo. And there are certain groups of medicines that are available. And una dito, mga cough suppressant, mga pampigil ng ubo. Expectorants, ito yung papadami ng volume ng secretions para mas madali mailabas ang problema. And yung mucolytics, sila yung nag-alter ng mucus para mas maging less na malapot ang ating problema, para mas maging maginhawa ang ating pag-ubo. Okay. So, we group the treatment for cough as antitussives and pertussives. When you say antitussive, ito yung mga pampigil. So, ang ginagawa nila ay pinabawasan nila ang sensitivity ng pasyente sa reflex. At ito ay, example nito ay yung dextromethorphan at saka yung Codeine. When you say pertussives, ito yung mag-enhance ng efficiency ng pag-ubo. So, under sa group na ito, tinatawag nating expectorants, saka mucolytics and mucokinetics. Let's go to mucolytic. Okay, Arnel, nandiyan ka ngayon? Arnel, are you here? Arnel? Yes, Doc. Yes, Arnel. Okay. Anong understanding mo when you say mucolytic? Mucolytic, Doc. It expels, Doc, the mucus po. Yung plema po. So, pinipigil ba niya ang ubo? Yung, ano po, Doc? Sorry, medyo choppy, Doc. Pinipigil ba ng mucolytic ang pag-ubo? Nakakatulong po sa pag-relieve po ng symptoms po ng ubo. Okay. Tama, ano? Nakaka-relieve siya, pero hindi siya pampigil ng ubo. Yes, So, ang opo. ginagawa ng mucolytic actually is to make your secretions less viscous. And iba-iba ang mechanisms kung paano nila ito ginagawa. But the bottom line is it reduces the viscosity of the mucus. Therefore, nag-improve ang clearance ng mucus sa ating baga. Okay. Now, gagawin ko example itong N-acetylcysteine. Okay. Ang N-acetylcysteine is a very popular mucolytic. Okay. And aside from being a mucolytic, mayroon mga ibang trabaho ang N-acetylcysteine. Nagagamit siya sa mga overdose ng paracetamol. And meron siyang antioxidant effect at maraming paggagamitan para maka-reduce ng inflammation sa ating katawan to prevent oxidative damage. Gusto ko ipakita sa inyo, no, ang mga available na mucolytics dito sa ating local market. And magkakaiba sila ng mechanism of action. Although ang bottom line really is to help patients promote better expectoration. Nang unang-unang halimbawa ang bromhexin. Ang bromhexin, ina-alter niya yung structure ng mucus para mag-decrease ang viscosity. Okay. Ang ambroxol, ang ginagawa naman niya is normalize niya ang secretions from the mucus glands. Ang acetylcysteine, ang ginagawa naman niya ay binabali niya yung disulfide bonds ng mucoproteins dun sa plema
para mas maging matunaw at less viscous ang phlegm. Ang carbocysteine naman, it acts on the mucus secreting cells. Therefore, yung lalabas na plema doon sa mucus cells ay magiging less viscous and therefore mas madali yung lalabas ang plema. Ang erdostein, re-regulate siya ng mucus production at ini-increase niya ang mucociliary. So, makikita nyo na yung mga gamot na available sa atin ay magkakaiba sila ng mekanismo para sila ay mag-produce ng epekto sa pag-ubo. Okay. In terms of absorption, yung mga pinabanggit natin mga gamot ay madaling absorb sa katawan. And in terms of adverse events, lahat sila ay may potential side effects. And the most common potential side effects among this group of mucolytics will be the gastrointestinal. Okay? Now, marami pasyente na nakita na maaaring tantiyan, maaaring nasuka, o maaaring allergy using these mucolytic drugs. So, importante na kailangan ng medical supervision. Or kung mag-problema sa gamot, kailangan makonsulta ang doktor. In terms of efficacy, ang madalas na tanong kasi, Doktor, ano ba ang pinakamagaling doon sa ating mga gamot sa Okay. Well, there are no head-to-head comparisons of mucolytic para sabihin natin na ang acetylcysteine mas magaling sa ambroxol, ang ambroxol ay mas magaling sa camptocysteine. Okay? It really depends kung ano yung kondisyon ng pasyente. At tandaan natin na ang mucolytic ay pantulong. Okay? Hindi sila yung primary na gamot. So kung halimbawa, may bacterial infection, maaaring kailangan ng pasyente ng antibiotic at ito ay tutulungan ng paggamit ng mucolytic para maibsan ang simptomas ng pag-ubo. Natandaan natin yung isa sa mga advertisement ng Solbux noon, yung bacterial expel action. Megan, are you here? Hi, Doc. Yes po. Yes. Narinig mo ba yun, yung advertisement na yun? Yung bacterial expel action. Yes po. Okay. Ano ang naging impact sa iyo? Yung understanding when they say mayroong bacterial expel action ang carbocysteine as per advertisement. Ang take ko po doon, Doc, is if iti-take ko yung carbocysteine, it would help me. Ang matutulong niya sa system ko is kung may bacteria, ilalabas niya ito easily for me para at least guminhawa yung pakiramdam ko. Okay. Very good. Okay. Ang acetylcysteine ay mayroong epekto sa bacterial addiction. Imagine niyo yung ipinakita ko kanina na respiratory system, ano? Doon sa tracheobronchial tree, maaaring dumikit yung mga bacteria at viruses. Okay? So, dito, may mga pag-aaral na sinasabi na habang nagdagdag na infeksyon, nagkakaroon ng increased adherence ng mga bacteria, particularly Escherichia influenzae, doon sa loob ng ating baga. So, itong gamot na ito ay makakaring patulong para mabawasan yung bacterial addiction. So, ibig sabihin lang, kung halimbawa nag-take ka ng gamot ng mucolytic, particularly SPA, kapag ikaw ay ubo, pwede maging less ang chances na didikit yung bacteria o virus para makatulong sa infeksyon, sa pagpigil ng infeksyon. Okay. Now, let me emphasize, however, na mucolytic ay hindi antibiotic. So, hindi sila ang pamatay sa mikrobyo. Ang magagawa lang ng mucolytic ay malesen ang chance na magdikit-dikit yung mga microorganism doon sa loob ng ating baga para mas mabilis ang paggaling ng pasyente. Okay. Na dito sa particular slide natin, sinasabi na pinag-compare ang lidocaine and acetylcysteine, hydrocortisone, and terbutaline, and ang nagpakita lamang ng significant inhibitory effect sa adhesion ng bacteria na Escherichia
let's say, ay ang acetylcysteine. Okay? So, ibig sabihin ng mga mucolytics natin ay may additional na tulong para ma-less chances ng pagdikit ng bakterya sa loob ng daanan ng ating hangin. Mr. J. Segovia, are you here? Yes, Doc. Okay, Jay. Okay. Halimbawa, ako yung naka-green. You can see my Yes. slide. Yes, Doc. Yes, At Doc. ikaw naman yung naka-white na naka-necktie. Yes Okay. po, Doc. Kapag ikaw ay inubuhan ko katulad nito, ano ang magiging reaction mo? Ano po, Doc, parang yung reaction ko, Doc, matatakot kasi baka may mga viruses ka, especially ngayon na may COVID, Doc. Okay, bakit? Bakit ka nagkaroon ng ganung pagkatakot? Kasi po, Doc, parang, di ba, pag nag-ubo ka, yung mga tendency, lumalabas yung mga viruses and bacteria, Doc, sa katawan mo kasi in-expel mo. Gawa ng mechanism ng cough po, Doc, nilalabas yung mga microorganisms sa katawan mo. Okay, very good. That's very true. And just to remind everybody, no, alam na nating lahat kung ano ibig sabihin nito. No? This is a coronavirus, specifically the SARS-CoV-2, na siyang dahilan ngayon ng pinakamadami nating problema na ang COVID-19. And my reaction will be the same as yours. Kung meron akong pasyente na katabi at inubuhan ako ng katulad ng pinakita ko sa litrato, tatakot ako dahil sa maaari akong mahawa. From the beginning, nung nagsimula ang COVID-19, ipinakita na ang mga way ng pinakamadalas ng pag-spread ng COVID-19 ay via coughing and sneezing. And this is the reason why so many precautions, respiratory precautions, had been advised even before. Ito ay isa sa mga unang pag-aaral na lumabas noong nagsimula ang COVID. Ang sinasabi na ang ubo ang pinakamadalas na simptomas sa mga pasyenteng mayroong COVID-19. So in Wuhan, they estimated it to be about 76, 82%. So these are very high as far as symptomatology is concerned. Okay. The ways infection spreads is something like this. Kapag ako ay ubo, lalabas sa aking respiratory system yung mga droplet. Okay, droplets are very, very small particles na lilipad sa hangin. And they can travel for a certain number of meters. And this is the reason kung bakit tayo nagkakaroon ng social distancing. Okay. However, if the transmission is by airborne transmission, the particles are smaller. Kung sila ay droplet, ang size nito ay malalaki, more than 5 microns. Pero kung sila ay airborne transmission, the size of these particles will be less than 5 microns. So ibig sabihin nito, mas magaang at pwede silang lumipad sa hangin, pwedeng mas malayo at pwedeng mas matagal. Depending on the ventilation of the area where you are in, this airborne transmission can occur for several hours. And this led us to our problem now. Sa ngayon ay napakarami nating nakikita na pasyente nagkakasakit ng COVID. And at this time, tayo ay nasa pandemic pa rin. And the problem is still growing. Okay. Now, sa pagkakalam natin, ang COVID kasi, in majority of cases, ay magkakaroon ng resolution ng medical condition in anywhere from 2 weeks or 3 weeks or 4 weeks. But some of them would have long COVID. This was my discussion in our previous webinar. And just to remind everybody, kapag ikaw ay may sintomas more than 4 weeks, up to more than 12 weeks, ikaw ay tinuturing na long COVID. And what is the best way to avoid long COVID? Siyempre, huwag kang magka-acute huwag kang magkaroon ng acute COVID. Which really brings me to my next point. Okay. Mr. Rani Rodriguez. Yes. Hello, Doc. Okay, Rani, what
What's your understanding when it comes to cough etiquette? Yes po, para number 1 po, para hindi tayo mag-spread ng virus sa ibang tao. So, ito yung kapag ma-atcheng ka, better if una ilalayo mo yung mukha mo dun sa mukha ng mga ibang tao, tapos iko-cover niyo po yung mouth niyo. Okay. Di ba ang magiging comment kasi na iba? Bakit naman pag umumat kailangan ituro pa? Di ba? Sabi natin, sa reflex. So it's something na hindi mo mapipigil. Pag nangyari yun ay mangyayari nang hindi mo iniisip or pwedeng pigilin. But with the advent of the problems that we have been having now, importante, no, tama si Rani, no? Importante na magkaroon tayo ng cough etiquette. When you say etiquette is a set of conventional rules for personal behavior. But for this particular discussion, we are more concerned with hygiene manners. And tama si Rani, na ang concern natin is to avoid the transmission of the disease. Kahit hindi COVID-19, yung mga pasyenteng may pneumonia o may mga pasyenteng upper and lower respiratory tract infection, kailangan magkaroon ng cough etiquette to prevent the transmission of the disease, whether it's bacteria or virus. And ito ang question is, how far does a cough or a sneeze go? Gaanong kalayo ang ita-travel yung mga secretions na nanggagaling sa isang pasyente na nag-uubo? Actually, malayo. Okay. Expelled droplets can be carried more than 6 meters away. Exhaled air. Okay, kapag ikaw ay nag-uubo o kapag ikaw ay nag-sneeze, mas malayo ang darating. Okay? Pero kapag ikaw ay nagsasalita, maaaring mas less ang nararating na distance ng iyong mga secretions. Okay? Now, this is an interesting study. No? Kinumpare yung isang pasyenteng nakamask versus doon sa isang hindi nakamask. And then yung nakikita nyo na drawing, these are petri dishes. Dito pinapatubo yung mga microorganisms. Okay? So kapag ikaw ay may mask, kita nyo yung sa kaliwa, nagsasalita, kumakanta, walang tumutubo ng mga kulay puti. These are colonies of bacteria. But without the mask, nagkakaroon ng pagtubo. More so, kung ikaw ay nag-ubo at nag-sneeze. Notice that sa right side, mas marami mga puti kayong nakikita doon sa petri dish. These are the bacterial colonies na tubo na nanggaling doon sa pasyenteng nagsalita, kumanta, yung umubo o kaya nag-sneeze, compared doon sa isang pasyente na nag-sneeze pero naka-face mask. And this simply shows na effective ang face mask when it comes control of transmission of infection. So, marami na tayong advisories. Mahigit sa kalahating taon na tayo sa COVID. And always, pinapaalalahan natin ang lahat na tinatawag na good cough manners. Takba ng ilong, bit ng tissue, tapon ang tissue doon sa lugar. Kapag ito ay ginawa, kapag nagkaroon ka ng proper disposal ng tissue paper, mo, kung ikaw ay nagpugas ng kamay, at ikaw ay nag-ubo sa pamagitan noong pag-sneeze dun sa bend and elbow, okay, you are helping. You are helping not only yourself, you are helping your family. Because if you prevent the transmission of infection, less diseases will be seen and it will be safer for you and your family. Of course, just to say, ito yung isang dapat natin iwasan lahat. If you will have in this group maybe around 3, 4, or 5 people who are coughing, at kung ikaw ay minamalas na may COVID pa yung isa o dalawa sa kanila, ang ganitong okasyon ng pag-tipo ng maraming tao ay magkakalat ng karamdaman, lalo na yung tinatawag natin na COVID-19. Sa mga hospital facilities, importante na mga ang tao
ang mga pasyente nagpapagamot, kailangan ma-remind of etiquette. And how is this done? Meron tayong mga posters, may mga reminders sa outpatient clinic to observe the proper cuffing. Patients mouth, patient should, oops, sinip mo na yon. Okay, ang ginawa nyo ay ang proper cuff etiquette. Okay. Nahuli ni Doc Percy. Doktora, ako yun. Doc ko yun. Sorry. Nag-demo. So, as I was saying, kailangan merong pirming cuff etiquette. We should always be aware na maaari nating i-transmit ang infection sa ibang tao, and add to this yung proper disposal, yung ating ginamit nating tissue paper, at saka proper hand hygiene. Okay. So, importante na tayo magamit ng mask. Although cloth mask can be used, nagkaroon ng advisory lately na mas maganda kung gagamit tayo ng surgical mask. Pag gumamit ng surgical mask, you have to be very sure na fit yung mask ka. Okay? Kasi kung halimbawa malaki yung butas sa gilid, lalabas pa rin yung bacteria at viruses. Okay, I just got this last night, just to remind everybody na ang COVID-19 ay malaking problema pa until now. Okay? From the CNN website, ang sabi dito, with more than 100,000 people in the hospital with COVID-19 in the US, this August is worse than last year. Ang atin naman Department of Health ang sinasabi, new COVID-19 cases, peaks expected the coming weeks. So I hope yung ating mga sinabi kanina would remind everybody to be more aware on this problem, and tayo ay dapat karoon ng tamang technique ng pag-upo. Sana ay masunod natin yung mga advice na sinabi natin kanina. At habang dumalaban tayo sa COVID-19, lalahanin natin kung mayroong tamang alaga, mayroong tamang pag-upo. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Thank you very much. Yan. So thank you very much, Doctor, for that very informative lecture. And so before we go on to the question and answer, we would like to acknowledge the presence of Sir Joey. Ayan. Dumating na po siya. Magandang umaga po, sir. Ayan. So, may mga questions na po, Doctor, na i-raise dito. And again, sa mga gusto po na magbigay ng mga questions o mag-ask ng question kay Doctor regarding po sa topic na diniscuss, pwede po inyong isulat dun sa chat box na nasa right side po ng inyong screen, or pwede po kayong mag-unmute para you can directly ask those questions to doctors. And again, we encourage also your family members, kung may questions po sila, pwede po nilang i-raise. Yan. So, Doctor, may isang question po dito na raise. And it says, is it okay to take both cough suppressant and mucolytic? Like for example, mucolytic sa morning but suppressant po sa gabi para hindi po makadisturb sa tulog. Actually, we don't advise that, kasi unang-una, ano yung problem? If let's say the problem is productive cough, you're not supposed to take any cough suppressant. Kasi kapag ikaw ay nag-take ng cough suppressant, lalong mariretain ang secretion sa baga. So, mas mapaprolong ang karamdaman. So, if ang indication ay mucolytic, you should take only mucolytic. If the indicated drug is a cough suppressant dahil dry, you should take the cough suppressant. Okay? Kasi kung dry naman ang cough, walang secretions, you're not even supposed to take mucolytic agents. So consult your doctor. All right. So thank you, Doctor. Again, Doc, may question din po na raise. Ngayong panahon daw po ng COVID, uso yung ubo at may mga doctors na gumagamit ng lagundi or yung mga herbal medicines. Ganun po ba siya effective for cough? Personally, sa totoo lang, I don't usually prescribe herbals
And if the patient feels na ito ay makakatulong sa kanya, well, good. Pero kung sa tingin niya na nagpe-persist ang kanyang symptoms, mas maganda na makita siya ng doktor. Yan. Thank you very much, Doctor. Again po, may mga questions pa po ba na tatanong tayo kay Doktor? Again, pwede po uli kayong mag-type ng questions sa chat box or pwede nyo pong i-unmute yung inyong mga microphones para po maitanong nyo directly kay Doctor yung mga questions ninyo. Doon sa mga kasamahan natin na mga tinawag ko kanina or doon sa hindi ko natawag, baka meron kayong tanong in terms of coughing o yung mga produkto ng inyong tinatrabaho para sa Unilab. Your questions are most welcome. Huwag mahihiyang magtanong. And again, Doctor, kung meron po silang mga questions na hindi pa nila naiisip ngayon at in later siguro may isip, pwede na po nilang ipadala sa grupong Tamang Alaga Academy. And of course, I believe you are very welcome to answer those questions naman. Yes. Mas okay po ba talaga ang Carbocystane plus zinc? Pwede kong malaman kung bakit mo itinatanong to? Would you like to, or I'll just answer your question? Baka mahihain ka. Okay, sasagutin ko na lang. Baka mahihain, Doc. Well, yung zinc kasi, kapag ikaw ay nagkakaroon ng respiratory infection, ito ay bumaba. Okay? So sinasabi na kapag na-improve mo ang zinc level, mas madali ang iyong paggaling because you are checking one of the deficiencies of the body. So sa akin, ay okay lang. I think there is some value. But if you ask me for real hard evidence of the convention, I am not clear of the evidence of the efficacy of the Carbocystane plus zinc. But there is a rationale for it. Okay, basahin ko yung susunod text ha. Pero hindi ko sabihin kung sino. Secret na lang po. Unilab kasi. Okay. Kasi may Carbocystane po tayo. So naghahanap na kami ng selling point for single molecule. Okay, I'll just answer this later, ma'am. Yeah. I will just have private communication for this. But again, Carbocystane per se has been shown to be effective, especially for patients na mayroon tinatawag na chronic obstructive pulmonary disease. Kasi pinakita na magiging less ang kanilang exacerbation kapag sila ay binigyan ng Carbocystane. So again po, kung may questions po kayo na maiisip, again, pwede nyo po uling ipadala sa grupong Tamang Alaga and sasagutin po yung mga questions niyo regarding po sa lecture ni Dr. Punzal ngayon. Joey, I understand na meron tayong mga family members na nanonood at nakikinig sa ngayon, kung kayo ay sa ngayon ay nagkakaroon ng episodes ng pagbubo, whether dry or may phlegma, if you will consult a doctor, ang unang usawa naglagnat, nagsipon. Before we were thinking of acute cough, so maaaring ito ay viral, okay? And we give some medicines for that. But our times are different for now, okay? So ang ating iniisip kung meron kang kanyang simptomas, ang COVID-19 ang unang sakit na kailangang i-entertain. So in most patients na may symptoms, na tulad ng akin nabanggit, at lalo na kung mayroong exposure sa mga potential COVID patients, okay, it's a must na ay gagawin test para ma-document kung sila ay mayroon o walang karamdaman. The implication is, if you turn to be positive COVID-19, kailangan sundin natin yung isolation procedures para ma-prevent ang pagkalat nitong klaseng karamdaman. And right now, medyo dumadami, so lahat ay pinag-iingat para hindi sila tawahan ng ganitong karamdaman. Salamat. Doktor, may pahabol pang question dito. And tinatanong po niya, for those taking sartans with coughing as side effect of these maintenance medicines, is there a way to minimize the coughing or mucus production aside from changing the maintenance meds altogether, since it works naman for the patient daw po? Well, the ones that causing cough more predominantly are the ACE inhibitors. Okay? And ang
kailangan lang kasi gawin is if you are having these side effects, do not discontinue the medicine immediately. You have to consult your doctor. Kasi pag tinigil mo yan, baka naman biglang tumaas naman ang mga levels ng parameters sa iyong katawan. Ikaw ay may hypertensive, baka tumaas naman yung blood pressure mo. So, you have to be able to communicate with your doctor. No? Kasi yung doktor mo, ang best na tao, pwede magsabi din. Halimbawa, yung tingin sa pasyente, I would advise you na maaaring tigil yung gamot, pero kailangan palitan natin para hindi magkaroon ng problema yung pag-manage ng hypertension. Thank you very much. Doc, may isa pang question dito na raise din. Gusto na pong itanong kung how many days po ba is safe mag-take ng cough medicines and addicting po ba siya? Kasi ginagamit daw po yata ng mga addict daw. Ang ginagamit ng, you're talking about yung mga cough suppressants, ano? Lalo na yung mga codeine containing, ano? These are restricted drugs, ano? So hindi siya pwedeng ma-access basta. Okay. Now, if this is given, ano, kailangan ma-sure ng pasyente na siya lang ang gumagamit. Otherwise, baka mamaya may iba ng gumagamit, lalo kung may kasama kayo na medyo high risk ang behavior. Now, as far as other cough medicine is concerned, ano, it really depends. Ano, may mga ibang pasyente kasi na pwedeng gamitan ng, halimbawa, acetylcysteine. Itong gamitin ng tagal. Yung carbamazepine, pwede itong gamitin ng tagal. Kapag cough suppressant, medyo may caution lang tayo sa paggamit ng tagalan. But really, the bottom line is to be able to determine saan ba nanggagaling yung ubo. Only with the correct diagnosis can you give the appropriate treatment. Remember, cough is only a symptom of a disease. So kailangan tuloy natin ano yung karamdaman ng pasyente. This can be only done by your doctor. Ayan. So maraming salamat, Doc. I think wala na po yata ang questions na raise. So again, kung may mga questions pa po later na maisip ninyo, you can send to grupong Tamang Alaga Academy. And so Doctor, before we end the session, meron po ba kayong final message para po sa ating mga attendees and sa family members po nila na kasama natin ngayong umaga? Okay. So ngayon I hope naintindihan nating lahat ano yung ubo. Huwag nating sasabihin ubo lang. Kasi may mga kaso na minsan na ang cause ng ubo ay maaaring serious na karamdaman. I hope we all learned something this morning and we are more aware as to how to approach coughing within our family and office circles. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ayan. So maraming salamat po, Doctor. That was indeed another enriching learning session for all of us. So we would like to thank everyone for taking time and attending our webinar today. We also would like to thank the whole medical affairs para po sa effort para magkaroon tayo ng session regarding cough para ngayong umagang ito. Alright, so again, maraming salamat po, doctors, sa mga nag-attend. And on behalf of Sir Joey and the grupong Tamang Alaga Academy and Unilab Corporate IT, we wish you a nice day. Mag-ingat po tayong lahat and have a nice day. Bye everyone. Thank you. Thank you, Doctor. Thank you.